mommies! Excited ako ngayon kasi meron tayong first unboxing video. Isa to sa pangarap ko talaga na kitchen item. Kasi lagi ko to nakikita sa Pinterest. Tapos makakasave daw tayo sa time kapag gumagamit ito. Kaya sobrang excited ako nung nalaman ko na nagpadala sila sa atin. Ayan, open natin ngayon na. Yan! Today, instant pot. Medyo mabigat siya. Ayan, excited ako gamitin siya. Ano to? Slow cooker siya. Parang yung pressure cooker. Wala kaming ganun yung pressure cooker. Nakikita ko lang ginagamit yun ng nanay ko para sa mga karne. Kaya na-excite ako kasi hindi talaga kami madalas nagluluto ng mga matagal palambutin dahil nga wala kaming pressure cooker. Kaya excited akong gamitin siya. Pero ngayon gusto kong pakita kung ano ba yung laman ng content nila. Nung diniliver to, may kasama siyang ganito. Ayan. Instant pot recipe. Filipino recipes yung kasama niya. So yan, may mga, pwede na akong pagsimulan ng mga recipes. So, ayan. So ngayon papakita ko sa inyo kung pag bumili kayo, kung ano yung nasa loob ng box, kung ano yung mga kasama niya. So excited din ako makita. Okay? So yan, buksan na natin. Kuha ko ng kutsilyo. Medyo mabigat siya. Excited talaga ako kasi gusto ko yung mag-stock ng mga freezer meals. Kaya gusto ko din talaga. Ayan. Hindi ba siyang seal na seal? Hindi pala siya plain na box lang. Meron na siya sa loob. So, para naka-double pala siya. Ano ba yan? Ito pala talaga yung pinaka-boxing. Bigat. Ayan, excited kasi ako, hindi ko binuksan yung box. So, ito pa lang pala yung pinaka-boxing niya talaga. 7-in-1 multi-use programmable pressure cooker. Ang saya kasi may pressure cooker na kami. Tapos, parang kakaiba pa siya. Pwedeng pang saute, keep warm, rice. So, pwede din ako magsaing sa kanya. Steam. 5.7 liters itong pinadala sa atin na instant pot. Parang pinapakita lang dito yung mga parts ng ating instant pot. Included accessories o soup spoon, rice paddle, measuring cups, manual, recipe book, saka steam rack. Oh, dami na pala kasama. Akala ko bibili yung separate. Kasama na pala. Kasi sumali din ako dun sa nila, group Instant Pot Philippines yata. Nag-sharean sila ng mga recipe. Tapos nakikita ko yung mga ibang members doon. Para may mga binibili pa silang additional accessories. Ayan, mukhang ito yung ating manual. Excited ako malaman. Kasi first time ko talagang gumamit if ever din ng pressure cooker at ng instant pot. Tapos, may recipes pa. Bukod dun sa recipes kanina, may hiwalay pa na recipe. So, ayan yung manual. May kasama siyang manual. Tapos, yan. Safe na safe. Seal na seal yung pinaka-instant pot. Cord. May cord siya. So, bibili na lang tayo ng pang-tutong dito. Or baka kung may saksakan yan na ready na dito. So, ayan. Ito na siya. Ayan. Para doon sa mga bibili na instant pot, may idea tayo kung ano ba yung itsura niya. Laki pala niya. Akala ko kasi laki lang na
rice cooker. Ayun. Bongga. Para siyang high-tech na rice cooker yung itsura niya. Meron pa ba? Wala na. Ito lang yung kasama niya. Cook healthy, food fast. Oo nga, sabi ng friend ko, nakita ko to sa kaibigan ko, pinabili niya daw yung ganito niya sa mother-in-law niya na nasa US. Simula na talaga, nagustuhan ko na magkaroon ng ganito. Kaso wala daw sa Philippines nung time na yun. Saka, iniisip ko kung magagamit ko ba talaga siya. Pero nung sinishare ng friend ko na sobrang helpful siya para sa mga walang helper sa bahay. Doon talaga, na-curious talaga ako na at nagustuhan ko talagang magkaroon. Yan, kaya nakakatawa, meron na diba? Meron na sa Philippines na instant pot. Ayan, so para siyang rice cooker. Mukhang tinatanggal to, no? Ito. Pero wag ko yung mga tanggalin. Ako lang ba yung gano'n? Hindi mo pala tanggal ng sticker ko mo. May bagong gamit. So, ayan. Parang talaga yung itsura ng mga pressure cooker. Tapos yan. Ito yung mga sinabi yung mga kasamang accessories niya kanina sa ating box. Kasama siya sa soup, sa kanin, read packaging warnings and remove all packaging materials. Do not place hands, face, and protective skin over the steam. Oo nga, ito. May napanood ako na video, parang meron nagka-burn dahil hindi niya siguro ito nabasa na kailangan extra careful sa paggamit ng instant pot or any kind ng pressure cooker or steam. Ito naman yung rack. Hindi ko alam kung para saan ito, pero babasahin natin. So, madami na siyang kasama na kitchen materials na magagamit natin for our recipes. Ito siya. Ay ba yung ilalim? May nagsabi sa akin hanggang dito lang dapat yung water kasi kapag punong-puno daw talaga, yun yung may nag-post kasi din sa group para nag-evaporate ng todo yung kanyang instant pot. Ang mukha din ng rice cooker yung ilalim. Mukhang rice cooker yung ilalim. Sinasaksakan ng yun. Ayan. Ito yung mga ayan yung mga options ng instant pot. Madami tayong pwedeng lutuin sa kanya. Saka nagustuhan ko talaga yung masisave na oras. Lalo na ngayon, di ba? Kung sakasakali ay homeschooling tayong mga nanay. At sa mga walang helper na tulad ko, big help ko. Kasi, set up mo lang, antayin mo na lang siya. So, ayan, yung laman ng ating instant pot. Ayan mga mommies, ang laman ng ating instant pot package. At ito yung mga kasama niya na accessories kapag bumili tayo. At don't forget to read the manual para yung sa safety natin lahat. Excited na ako i-share sa inyo yung mga freezer meals namin sa mga susunod na araw. At watch out for the video kung paano ba gamitin itong instant pot, lalo na sa mga beginner na katulad ko. So see you again next time. Bye!